Mga katoy, good morning mga katoy. Samahan niyo ako mga katoy na mag-fishing adventures tayo. Punta tayo ng Isla Subay. Ay hindi, jokes lang mga katoy. Gagawa tayo ng mga katoy, ng fish net. Ito Ayan mga katoy, nasabitan ko ng na pamingwit ko nung isang araw. Ito mga katoy, ganda. Tibay, kahit yun. Ito talaga siguro yung mga pang-biscuit ko Yun. So yun mga katoy, sira kasi Ito lang problema yung mga katoy. Pag yun, sira. So yun, nabumili ko ng mga katoy, nylon, tansik. Tatayin ko mga katoy para magbuo. So yun, samahan niyo mga katoy dito mga katoy. Yes! Dito na kasi. Sayang kasi mga katoy yung kung bumili nito, mahal din per meters ata yung nito yung bili niya. Dito lang kasi parang tayo ka lang ng ng gamit. Hindi pwede rin bara-barahin ito mga katoy. Sayang din kasi mga katoy pagka kaya kailangan talaga ilagayin natin ng isda. Napaka-importante maayos kasi nabingwit natin tapos makakawala lang din. Hindi sayang mga ilang oras natin inuulit tapos makakawala lang sa bilis na lang kawala. Sayang din para di siya mabuhol. Ganun nice. Yun, medyo kailangan inat. Yun. Yes, sigurado na to. Sana maka-plap-plap tayo ito. Kailangan unang lagay dito plap-plap para talagang plap-plap lahat. Nagkain ang pasok niya kay September 30. Biyayin ka naman, parang ikaw ako. September 13? Upo, dapat upo. Dapat lagi may upo pag sumasagot sa mga matanda. Kung ako, di kaya mga katoy. Ginagawa mo? Sobrang lakas ka rin, di ka. So, nakalaw tayo mga katoy. Tatlo na pala. Ito yung halina. Ayos! Isa na lang. Kasi mga katoy, buti nasabitan ng anak ko. Naalala ko to agad Walang tinaik. Ito, mga katoy. Tayo ko. Apat. Sa dalawa, tatlo, apat. Yun mga katoy, nice na. Buo na mga katoy. So, bibilugin na natin ito. Malaki-laki ito mga katoy. Gagawin natin ganyan. So, kukunin natin yung bakal na bilog doon. Lilipat natin yun. Kasi kaya lagyan ng mga katoy, ng bakal. So, parang ring ng basketball. Para yung isda nakakahinga. Para di siya ganito lang, idiyaanan mo lang ganyan sa tubig. Kailangan nakakahinga mga katoy. Para pagdating dito, kahit malayo-layo yung para buhay talaga, buhay pa yung isda. Sige mga katoy, bibilugin na natin ito. Kailangan sa butas Kaya nga pala mga katoy ito. Kaya nga pala mahaba itong ginagawa kong fish net. Kasi kailangan itong bali pag nakakauli ko ng isda, nilalagay ko sa tubig. So kahit medyo mataas yung fishing spot mo, kung alagyan mo lang siya ng tali para laging nakababad sa tubig yung isda, hindi siya mamatay. Purpose ito mga kasi kaya mahaba yung ginawa ko.
hanggang 6 na kilo lang na nahuli natin. Pagka yung dala siguro mga yung dala natin baka sakaling mapuno. Kasi yun, kung hindi makachamba ka ng grupo dun pagka natapunan mo yun, sigurado ubos sila. Hindi pa tayo marunong mag-agis ng dala natin. I-ano ko din yun, i-upload ko rin kung paano mag-agis. Doon tayo sa ano kasi sa may damuhan, doon sa may tagig. Doon ako mag-agis. So yun mga kasi, ayos na. Babalik pa rin namin mga kasi. Kaya natin. Para maganda yung tayo niya. Nandun na sa loob yung tayo. So maganda na yung dito sa labas. So kasi yung anak ko yung luma. Mas maganda itong isa. Ilang masira. Puro tama naman ako eh. Kukunin lang ngayon ito. Itong bilog na ito. Tapos itong tali. Sisirain na natin ito. Kaya mga kapatid, ito lang kukunin natin mga kapatid. Ang ano mga kapatid, hirap pa na ito. Hindi ba itong ano? Ito yung ilalagay natin mga kapatid. Ang bilog. Yung pinag-ano natin, tinay ako. Sa taas na lang natin. So, hindi tayo maglalagay ng baka. Kaya kasi karting na lapit. Black. Kaya kasi tatay natin ito tatay na. Tapos tatay na natin, tatay na natin yung tayo dito. Tayo dito. So yun kasi paano yung pagtahi natin tayo na. Ganun na rin dito sa pinakang ilalim itong business. Talaga dapat isulit natin ang pagkakatahi kasi dito yung isda eh. So mamaya dahil mo nang uli pagkawad mo para ipasok na yung pala wala na sa ilalim. Butas na pala wala na, nakawala na lahat. So yung maganda natin pagkakataon. Ang dalawa yung anak ko nga pala mga ito. Isang ano, isang 16 tapos isang magna-9 ngayong September. Pasokan na naman o September 30 hindi na tapos ng pandemic na. So ulitin pa rin ito. Pag ganyan naman tayo naman natin. Kaya bubula natin ito rito. So ito naman yung magiging ilalim. So napahinga natin siya ng una mga so dalawang tayo natin para sigurado. So medyo malaki na yung pangalan. Huwag na yung sa bali 3 minutes natin tumawin sa ilalim para sigurado. Yan natin yun. Pangalawa tayo. So pangatlo natin puti ulit. Iiwan ko lang makawala para dyan.
Ilagay ko na sa loob mga kate yung ring. So okay ito mga kate. I-press mo lang siya ganun. Yan mga kate. Saka mo tatayin na dito. Paikot natin ito. So yun mga kate. Mga kate i-update natin ulit. Yan mga kate. Ito kahit naman huwag na yung sa mata kahit sumuprang kasi lang naman to kumbaga parang na lang yan purpose lang naman yung mga taliaring ganyan para hindi gumalaw yung ring para di namamatay yung isda buhay pa din. Ganun lang yung mga hanggang sa matapos. Kaya yung mga natay ko na yung paikot. Yung ganda. May singawan siya. Hindi siya mamamatay isda. Kahit kasi pagka walang screen ito natin. Walang yung ring. Bali kung walang ring, ganyan lang siya natin. Pag yan mo sa tubig. Wala, masikip sila, di sila makahalang lang. Pagka mayroong meron pag nakagaya tubig. Ay sila, nakakaingay yung isda. Hindi mamamatay. Alam ko na lahat ito natin. Dito. Lagyan natin dito lang yung nalak. Kaya papay-tay natin dito. Papasok pa natin dito sa butas. Sama pamatay ito. Para pagkatak ng ganyan. Lock na. Tapos may hook to nga rin. Para pwede sabit sa mga kahoy-kahoy. Pag nilagay mo sa tubig ko, pwede tapon mo ng malayo. Hindi sa matanggal. Hindi ka dyan mo lang siya. So, lock. Ayos. Lagyan nga ate. Ayos na yan ate. Ito na lang. Sa dulo. Papantay lang natin ito natin dito. So, sobra. Isipin na lang ngayon. Sa ilalim yung tayo natin. Yan. Mo, pabalik-balikin nyo lang sila. Huwag yung sa natin, tali. Maka itong tali yung inagay pag hindi, sa ilalim ng tali. Tayo. Para madulas pag hatak mo, maganda yung tupik lang yun, tupik lang siya parang tinupi mo yung dulo mga ito. Kita pa mga ganun siya. Bali nasa labas yung kasi babaliktad rin pa naman natin. Pag nabaliktad na yun, okay na yung mga bali ganun siya mga kasi lalabas yun. Ito yung tayo natin sa gilid ito. Pagano, huwag yung pagano.
Salamat mga toy.